double pole, double throw. Topic natin. Huwag na patagalin. Ang dalawang kuryente niya sa actual installation, mga live wire yan, gawin ito ng buong pag-iingat. Magsuot tayo ng gloves, rubber shoes, or safety shoes. Tiyakin natin na hindi tayo konektado sa ground. Para makaiwas tayo sa electrical shock, gawin niya nang buong pag-iingat. Ito man ay dudugtungan o ililipat sa ating double pole double throw switch. Nailagay na natin yung ating double pole, double throw, knife switch. Kaya double, double pole ay dahil dalawa yung terminal. Double throw, dahil mayroon siya sa itaas, mayroon sa ibaba. Kaya double throw siya. Yung dalawang linyang yan, yan ay galing sa ating metro. Yung dalawang linya, main line natin yan na dating nakalagay sa ating main breaker, nilipat natin sa ating double pole, double throw sa itaas nito. At yung gitna, ay naglinya tayo papunta sa ating main breaker. Para kapag yung ating double pole, double throw switch ay nasa itaas, ang lahat ng load natin ay susuplayan ng normal power, kontrolado pa rin ng ating main breaker. Yan, pag ganyang posisyon, ang supply niya na nasa normal power. Dadaan pa rin sa ating main circuit breaker. Kontrolado yung ating mga load, outlet at mga ilaw o yung iba pang load na nakalagay sa ating panel board. Pagka nakababa, ang magsusupply ng power sa ating panel board ay ang ating emergency power na sabihin natin yan ay ang generator set na nakalagay doon sa ilalim ng ating circuit breaker yung circuit breaker na yan na nakalagay yan ang magbibigay proteksyon sa linya natin na ating nilagay pag nakataas patay yan walang power ganyang ginagamit ang mga double pole double throw para sa ating change over switch mayroon ding breaker na ginagamit dyan medyo mahal nga lang pero siyempre mas maganda yon. yung nga lang pag low budget tayo pwede na yung double pole double throw switch ang maganda dyan sa linyang yan kahit naka emergency power tayo kontrolado pa rin ng main circuit breaker yung mga load na nakakonekta sa ating panel kahit na nakakonekta ang panel board sa ating emergency power. In case of emergency, ay mapapatay natin ang power sa buong bahay dahil dumaan pa rin sa ating main circuit breaker. At paalala, rule of thumb. Huwag nating isasagad ang kapasidad ng ating generator at ng ating double pole double throw switch. Rule of thumb, 50% hanggat maaari para hindi siya mag-init at magtagal yung ating double pole double throw switch. Maging yung ating generator, huwag nating isasagad sa kanyang full load. Kaya kung pipili kayo ng generator set, lagyan nyo ng allowance. Kung halimbawa, 3,000 watts ang gusto nyong gamitin para sa inyong bahay ay dadagdagan natin halimbawa ng mga 30% para magamit man yung 3,000 watts maisagad man ay mayroon pa rin siyang allowance hindi magiinit yung ating generator set at magtatagal siya sa atin magiging yung ating double pole double throw switch na ginamit natin bilang change over switch. Ayan, kontrolado pa rin ng main breaker lahat ng ating load, kahit nasa normal power tayo, kahit nasa emergency power tayo, kontrolado pa rin ng ating main circuit breaker ang lahat ng ating mga load. Pag pinapatay na natin 'yung ating generator set. Tanggalan muna natin ng load bago natin siya patayin o i-off yung ating genset para makapagpahinga muna at pagkatapos at saka natin siya i-off. Ganyan ang sistema ng genset.